May panibago na naman pong pahayag ito pong si Sarah Duterte pero mukhang wala na yata talaga sa katinuan ang mga sinasabi po nito. Akalain po ninyo, I do not know kung ano po yung kabuuan ng konteksto sa video po na ating pong panonoorin pero kahit sabihin po natin na may konteksto ito hindi pa rin po maganda yung mga sinambit niya po sa video na ito kasi parang lumalabas na ganito yung paniniwala nila, bagamat sinasabi niya siguro ito sa iba. Pero sa tingin natin, mukhang ganito po ang gawain nila. Pakinggan po ninyo ang pahayag niya rito, mga tol. O, oh, ang motive dyan is very simple. <clears throat> Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motive dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo, na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo basta lang masira kayo. Yan yung uh, motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power. Oh. Ngayon, mga tol, ano ang judgment nyo dyan po sa binanggit niya na yan? Alam po ninyo kung ang nagsasalita hindi nakaposisyon, particular sa Davao, Baka maniwala pa tayo eh. Halimbawa, kung tayo lang ang magsalita, wala naman tayong pinangahawakang elected positions. Pero tandaan po natin, sila po ay dekada nang namumuno sa Davao. Anim na taon na namuno ang kanyang ama bilang Pangulo. Siya ay vice-presidente ngayon. Tapos, manggagaling po sa kanya ang mga ganyang salita. Di ibig sabihin, gawain nila yan it's all about politics, na kapag ka may threat doon sa posisyon na kanilang hinahawakan, kailangan i-eliminate mo ito. Kaya siguro ganito ngayon ang ginagawa nila kay Congresswoman Migs Nograles, na kung saan nagtatrabaho doon yung kongresista na representante ng PBA party list, pero hindi nila binibigyan ng pagkakataon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong partikular sa mga barangay na namumuno sa kanila kasi ang sistema eh baka magalit itong mga Duterte dahil threat itong si Migz Nograles kaya dapat i-eliminate na kagad. kaya ngayon ginagawa ng mga barangay officials na hindi nakikipag-cooperate kahit tulong ang iahandog ng PBA fertilizerist ay eh pinipigilan nila ngayon ang mga magandang layunin dyan ni Congresswoman Migs Nograles. Parang ganun ngayon yung nakikita ko dito mga tol. Ayon dito sa mga pahayag na ito nitong si Sara Duterte. At kaugnay po nitong si Sara Duterte pa rin, merong balita, eh may payo siya sa ating kapulisan. Nakakatawa lamang kasi parang ang payo na yan, dapat sinasabi niya sa kanyang naging o sa ating naging presidente, sa kanyang ama. Ano? Si Rodrigo Duterte. O pakinggan po natin ha, ang payo niya tungkol po sa bagay na yan. Walang maibigay na description si Vice President Sara Duterte sa kasalukuyang estado ng relasyon nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang panayam, sinabi ng pangalawang Pangulo na hindi pa sila nagkita at nakakapag-usap muli ni PBBM wala nang mag sa gabinete. Patatandaan tumakbo ang Pangulo at Pangalawang Pangulo sa ilalim ng unity noong nakaraang halalan. Subalit noong Merkules, nagdabas ng payag si BP Sara kung saan pinatigos nito ang pamahalaan sa kawalan nito ng aksyon sa mga isyo ng lipunan, partikular na sa kalusugan, seguridad, e infrastruktura, gayon din ang isyo ngol sa International Criminal Court di diba? Dapat siguro sabihin niya 'yan sa tatay niya No lahat ng mga pagpuna niya sa gobyernong ito tingin ko sampal sa kanila eh Kasi sila yung talagang walang aksyon Ngayon sasabihin niya 'yan walang ginagawa ang kasalukuyang gobyerno Sino ba ang walang ginagawa sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino partikular nitong natapos na buwan ng Hulyo dumagsa o rumagasa ang bagyong sikarina. Nasaan ka, Sara Duterte? Nagpapasarap ka sa Germany. Samantalang ang mga Pilipino dito po sa Luzon E, eh, anong tawag doon? Binabayo ng bagyong si Karina. Oh. Tapos sa panahon ng pangangailangan ng ating mga mangingisda sa West Philippine Sea, ng ating mga uniform personnel, particular ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Sa pang-aabuso, pamimwersa, pang at ilegal na aktividad na ginawa ng Philippine Coast Guard. Nasaan ka? Tahimik ka lamang. Wala kang sinasabi. Sa panahon na ang ating gobyerno ay nangangailangan ng tulong partikular sa isang gabinete na nanunungkulan sa pinakamahalagang isa sa pinakamahalagang departamento sa ilalim ng ehekutibo. Nasaan ka? Sasabihin mo, you cannot even review yung recommendations ng mga subordinates mo kasi wala kang kakayahan para i-review iyon. Salamat na lamang talaga at wala ka na sa Department of Education at ngayon ito ay pinamunuan ng isang tunay na competent and public servant na si Secretary Edgardo Angara. O, ituloy muna natin ang pakikinig dito po sa balita o ICC. Hindi ko pala nailagay yung nais kong ipakinig sa inyo eh. Kasi ang nais ko talagang ipakinig sa inyo yung payo niya sa ating mga kapulisan. Alalahanin ko na lamang sa aking isipan ang napanood ko sa balita. Ayon kay Sara Duterte, pinapayuhan niya ang ating mga kapulisan na sa lahat ng pagkakataon pairalin ang integridad. Alam mo ba Sarah Duterte kung ano ang integridad? Doing the right thing kahit walang nakakakita. Ginawa mo ba yon, Sara Duterte? Bago ka magpayo sa ating Philippine National Police, kaugnay kung ano yung tama at dapat nilang gawin, tanong mo muna sa sarili mo kung gumagawa ka ng tama at dapat. Hanggang ngayon, hindi nyo ipinapaliwanag kung paano nyo ginasta sa loob lamang ng labing isang araw ang pondo ng bayan na nagkakahalagang 125 million pesos. Tama ba yon? May integridad pa ba kayo na humarap sa publiko? Magpayo na dapat panatilihin ang integridad ng ating kapulisan in particular? Na wala dapat binobos kung hindi ang taong bayan? Eh, anak ng teting na yan. Tanong mo yan kay Rodrigo Duterte sa tatay mo. Sa panahon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, ano ang nangyari sa aming mga pulis? Pulis pa ako noon naging sunud-sunuran kami sa kagustuhan ni Rodrigo Duterte partikular ang lumaban sa ilegal na droga. Ano ang naging resulta? Ah, napakadugo napakikipaglaban pakikipaglaban sa ilegal na droga. Libo-libong mga biktima ng War on Drugs at katumbas niyan ang libo-libong mga pamilya na nawalan po ng mahal sa buhay. Kaya kung meron mang dapat magbigay ng payo dito, eh tingin ko hindi ikaw yon Sara Duterte. Wala kang moral ascendancy para sabihin ang mga katagang iyan. Si Pangulong Bongbong Marcos meron pa, kaya pakinggan po natin ang balita na ito. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bloodless at makatao na ang operasyon ngayon ng Philippine National Police sa ilalim ng kanyang administrasyon na Binilinan rin ng Pangulong PNP na palakasin ang kanilang patrol operations at laging unahin ang kanilang tungkulin para sa bayan. Si Lane Moreno humahataw. makatao at hindi na madugo, ganito inilarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang operasyon ng Philippine National Police sa ilalim ng kanyang administrasyon. Natidinig mo ba 'yan? Tambalustay. <laughs> Eh totoo namang tambalustay kayo dyan sa Office of the Vice President ngayon eh. 11 days, 125 million pesos. Sana nga maging basihan yan para i-impeach ka eh. Kami nag-aantay lamang. Sana merong grupo ng mga individual na nakakaalam sa batas na mag-file ng complaint sa House of Representatives para i-impeach itong vice-presidente ng Pilipinas na isang tambalustay na nagngangalang Sarah Duterte. Ha? Ang sinasabi ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos, makatotohanan sapagkat pwede namang lumaban sa mga illegal na aktibidad nang hindi nagre-resort to killings of people. kung mag-resort man sa pagkakapatay ng mga suspect, dapat makatotohanan. Yung talagang nanlaban. <laughs> eh kung ako hindi naging pulis, baka mapaniwala nyo pa ako eh. eh pulis ako dati. Naknang teting na yan. Kaya kalukuhan talaga ang war on drugs nitong si Rodrigo Duterte. At lahat yan, pagbabayaran nila. Alam po ninyo, ngayon, itong particular na implementer na noon ay chief PNP namin na si Ronald De La Rosa na isang senador ngayon. Oh ano ngayon ang kanyang kakaharapin kasama si Rodrigo Duterte? Ang nalalapit na paghuhusga. Ha? Ah, hindi maikakaila na talagang meron silang pananagutan dyan. Itong mga lumalabas na ng isyu ngayon na binabaligtad ni Senator Ronald De La Rosa na ayon sa kanya meron daw po siyang A1. Ibig sabihin ng A1 is uh, completely reliable and confirmed by other sources. That is the evaluation code of intelligence sa sa intelligence sa uh, community nga No, kung sinabi ng A1 sa madaling paliwanag, napaka-reliable na impormasyon. Ano ang pahayag diyan ni Ronald De La Rosa mga tol? Sabi niya, siya daw po ay tinatraidor. Kung hindi man tinraidor yung particular na word, masama ang loob niya sapagkat no other than si Speaker Martin Romualdez daw po ang kumakausap sa mga kapulisan na matataas ang katungkulan na tumistigo laban sa kanya. Pero yan po ay pinabulaanan, partikular ng mga itinuturo niyang tao. Walang kinalaman si Speaker Martin Romualdez, si Director ng, ng National Security Agency or Council, kung di ako nagkakamali, si and then si General Retard, General De Leon, na yung mga sinasabi po nitong si Ronald De La Rosa ay kanya po talagang pinabubulaanan at walang katotohanan. Ayon sa kanya, ang sirkomstansya, ang katotohanan, itong isa sa mga pinagkatiwalaan di umano nitong si Ronald De La Rosa na si General Karamat ay lumapit sa kanila, partikular kay Speaker Martin Romualdez at nag-offer na ibubunyag daw po nito ang lahat ng kanyang nalalaman to include lahat ng mga nalista na sa listahan kung sino ang dapat patayin kung magkano ang bawat ulo at lahat ng mga pangyayari ng extrajudicial killing sa panahon ng war on drugs kapalit ng pagiging CPNP di umano nitong si Karamat pero yan po ay iti, i, hindi tinanggap ni Speaker Martin Romualdez sapagkat totoo naman Nawala pong kapangyarihan ang speaker para po mag-decide kung sino po ang susunod na chief PNP. Ngayon, sa madaling paliwanag lang mga tol, unti-unti nang lumalabas ang katotohanan. At karma is real. Kayo ay namayani sa panahon ng ng inyong panunungkulan o kapangyarihan. At sa panahon ng kapangyarihan na 'yan, libo-libong mga Pilipino ang namatay. Ang dami pang mga inosente talaga ang nadamay. At ngayon, dapat panagutan nyo 'yan. Oh, tapos ginagawa ninyong isyu ngayon na ang kasalukuyang gobyerno walang paninindigan sa ating bansa dahil sinasabi ninyo hindi man lang nagbibigay ng opinyon patungkol sa ICC. Partikular itong si Sara Duterte na nagbibigay daw hindi daw nagbibigay ng opinyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Malinaw naman ang sinasabi ni PBBM, ha? ha? At sana magbago yon yon ang gusto namin. Na magbago ang sinasabi ni PBBM na hindi makikipag-cooperate ang gobyernong ito sa ICC. At mukha naman na ganoon na nga yung nangyayari. At walang pagbalentong doon. Kasi sa huli, dapat tingnan dito ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung ano talaga ang boses ng mayorya ng taong bayan. Ang boses ng mayorya ng taong bayan, tayo po'y gusto talaga na malaman ang katotohanan sa likod ng war on drugs at dapat papanagutin ang mga dapat panagutin dyan. Partikular sa pagkakawala po ng libu-libong buhay sa panahon ng war on drugs itong si Rodrigo Duterte. No. Tapos ngayon, magsasalita kayo kasi against your interest, partikular, ikaw, Vice President Sara Duterte. Kaya ngayon, panaybanat ka sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. E makailan lamang, di ba? Naglabas ka ng pahayag at binanatan mo na si Pangulong Bongbong Marcos katulad ng isinasaad po sa balita na ito? Binanatan ni Vice President sa Duterte ang Marcos sa administration. Kaugnay ng anya kawalan ito ng aksyon sa iba't ibang issue. Ayon sa isang eksperto sa politika, senyales na raw ito na pumuposisyon ang vice bilang boses ng oposisyon. Nasa frontline ng balita niyan, Ria Fernandez. Sa tatlong pahinang mensahe, ibinaan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pasasalamat sa anim na tribong Muslim mula sa Davao City na nagvoluntaryong proteksyon na ng BC at ang kanyang pamilya. Kasunod yan ang pagtanggal ng PNP sa 75 police security person. Mga tanga talaga tong mga DD sheets. Ano? Lahat ng sinasabi natin dito ay ayon sa balita. Paanong magkakaroon ng paninira kung balita ang binabanggit po natin? Hindi po yan basta opinion. Yan po ay nakabase sa balita. Tanga talaga kayo mga DD sheets at mga bobo kayo. Ngayon kung bobo lang kayo mga DD sheets, willing akong turuan kayo. Sayang naman yung pagiging top one ko kung hindi ko kayo matuturuan. Pero kung tanga kayo, wag na kayong mangarap pa na mababago ang inyong isipan sapagkat ang pagiging tanga kailanman ay hindi mababago. Nauna nang iginiit ng PNP at AFP na walang banta sa buhay ng bise at sapat pa rin ang nasa apat na personel na nakabantay pa rin sa kanya. Sa inilabas na mensahe ni VP Sara, deretsahan na niyang binatikos ang administrasyong Marcos, kaugnay sa anyay, kawalan ng aksyon sa iba't ibang issue. Ayon sa bise, ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayang itaguyod ang malinis na pamahalaan. Locos talking mga tol may malinis at taong may malasakit, may kakayanan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pagunlad ng bayan. Sa Is isahin po natin yan. Ikaw ba, Sara Duterte, may malasakit ka? Wala. Sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino, milyon-milyon ito. Partikular sa pananalasa ng Bagyong Karina, nasaan ka? Nagpapakasarap ka sa Germany sa panahon ng pangangailangan na dapat naninindigan ng bawat Pilipino laban sa pagmamalabis na ginagawa ng China Coast Guard sa ating karagatan. Nasaan ka? No comment ka? Itaguyod ang malinis na pamahalaan? Nakukuha mo magsalita niyan? 125 million pesos? Ginasta ninyo sa loob lamang ng labing isang araw? Nasaan ang malinis na pamamahala doon? Sa panahon ng panunungkulan ng tatay mo, ano-ano ang uri ng korupsyon nakapaloob dito? Parmalidil, drugs, pogo, laptop deal, infrastructure projects. Napakarami to mention. Naka nang teting na yan. Tapos kayo pa ang may ganang magsalita ng ganito? Oh. Tapos meron ka na namang pahayag. Nakita ko lamang ito sa post ni Justin Manilo from Twitter X. Oh, ito August 8, 2024. Isa daw sa dahilan kung bakit siya nagbitiw sa gabinete, anak ng teteng na yan. Anong kamangmangan ito? O katangahan? Kung basahin mo yung GAA, sabi niya, General Appropriations Act, at itrace mo kung saan pumupunta yung pera makikita mo na hindi maayos yung paghandle ng pera, budget ng gobyerno. Sana noon mo pa ng sinyan. Bakit almost two years ka sa Department of Education at ngayon ka lang nagsasalita? <laughs> Sinubukan kong itama yung nakita kong mali. Talaga? Pero syempre wala akong nakuwang suporta at wala akong nakitang pagbabago. Saan ang suportang sinasabi mo? fully supported na, binigay nga sa iyo yung capricho mo. Sa unang taon na panunungkulan mo sa DepEd, ang laki-laki ng confidential funds. Pero hindi nyo maipaliwanag kung saan nyo ginagamit. Hindi nga ini-scrutinize ng House of Representatives, even Senate of the Philippines, yung budget ninyo. Kaya tama yung sinasabi ngayon ni Congressman ng City of Manila. I forgot his name. Dapat i-scrutinize fully na ang budget ng Office of the Vice President ngayong taong ito. Ang ngayong deliberation para sa taong sa budget sa taong 2025. Dapat lang, dapat pagtatanungin ka Sara Duterte. Huwag kayong matakot mga kongresista. Nak teteng na yan. Itong mga Duterte hanggang dabaw na lang ito, itaga niyo yan sa bato, hindi na yan mananalo sa national politics sa pagka presidente. Baka sa pagka senador manalo pa. Pero sa pagka-presidente, yung mga DD sheets na mga tatanga-tanga at mga bobo, mga ang harap na lamang kayo. Nagbabanta pa kayo na ilang taon na lamang at mawawala na ang mga Marcos, pati kaming mga supporter nito at magsisipag uh, kung saan na kami mapupunta kasi mamumuno na Duterte. Then, kung pwede lang ilahin ng panahon, di magkaalaman eh. Di ba? malabo nang manalo ang mga Duterte sa sobrang dami ng mga katiwalian na pinasok ng mga Duterte at ng mga galamay nito. Imposible na ang mga majority ng Pilipino ay bumoto pa sa inyo. Ang boboto na lang sa inyo, labing anim na porsyento, mga tanga at bobo. O magalit na kayo sa akin, mga DD seats. Ito nga lagi kong sinasabi, mga DD seats, magpakamatay na kayo. Ha, mga DDSits? Ngayon, kung hindi kayo DDSits, huwag kayo magalit. Kung DDS kayo, okay lang yun. Hindi ko naman kayo sinasabihan magpakamatay. Pero ang mga DDSits, magpakamatay na kayo. Kasi mga tanga at bobo kayo. Ha? Nakunang teteng. Total, yun naman ang iniisip nyo sa amin eh. Puro kayo bintang, puro kayo bintang. Mga bayaran, mga bayaran. Sino ba mga bayaran? Tingnan nyo nga kung sino-sino yung mga vlogger na sumusuporta sa mga Duterte. Ha? Huh? ako, mamatay man ako ngayon kung totoo na ako'y binabayaran ng kung sino. Ha? Mamatay na si top one kung ako'y bayaran. Wala mi isang singko na nagbabayad sa akin. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Kahit maghalong katan tayo dito, e eh kayo, tingnan nyo nga yung mga vlogger na sinusuportahan ninyo. Kung sino sa amin talaga ang bayaran? Mga anak ng teteng kayo? Ha? Napakakapal na mga pagbumukha ninyo eh. Sarili ninyo, gawain ninyo, tapos ibibintang ninyo sa iba. Katulad nitong sinusuportahan yung mga Duterte. Magsasalita na magkaroon ng tunay na malasakit. Sino ba ang may malasakit? Walang malasakit ang mga Duterte Sarili lang nila ang iniisip nila. Kung ano yung makakatulong, magbibigay ng interes sa kanila, yun lang ang para sa kanila. Pagka-against sa interest nila, wala silang pakialam. Ha? Huh? na yan. O magbigay kayo ng mga vlogger na sinasabing bayaran. Sige, mag-drop name tayo rito. Basta ako, paninindigan ko sa inyo. Nang may katotohanan, makakatitig ako sa inyo kahit magharap tayo ng personal na walang nagbabayad sa akin. Wala akong tinatanggap na kabayaran kapalit ng ginagawa ko dito. Yan ang paninindigan ko. Mahirap lang ako at ang tanging kayamanan ko ay ang aking integridad. Magpapabayad pa ba ako? Hindi. Dahil pag nagpabayad ako, wala na akong integridad. Kaya nga lagi kong sinasabi sa programa ko, mamatay na ang mga bayaran. At sabi ni Ninyo Barsaga, bayaran ng mga DD sheets, vloggers. hindi sa akin ang galing yan. Ha? Kay Ninyo Barsaga mismo ng galing yan. Dahil siya mismo tumatanggap ng bayad. <laughs> I do not know ngayon pero siguro hindi na kasi binabanatan niya na ang mga Duterte. Di ba? Kung na yan. Ito, alam na mga manonood ko dyan. Pagka nangangailangan ako ng pera, nangungutang talaga ako. Alam yan, ang mga nanonood dito, nagsasabi talaga ako. Pero hindi para magpabayad kung sino mang politiko o kung sino mang tao dyan. O halimbawa, nangailangan ako sa personal. May problema sa pamilya, magsasabi ako sa mga kaibigan ko. Kakapalang ko talaga, mukha ko. O enong ngayon kung tanggihan na? Eno ngayon kung isin lang yung message ko? Wala sa akin yun. Kasi ako nilalapitan din ako eh. Pag kami nangihiram sa akin ng pera, ang pinakaiba ko lang sa kanila, hindi ko isinisin lang yung message. Sinasabi ko agad sa tao kung makakatulong ako o hindi. Hindi yung hindi mo isisin o kaya isisin mo lang pero salamat sa mga tumutulong talaga sa akin. Kaya marami akong pagkakautang. But it doesn't mean na porkit may pagkakautang ako, magpapabayad ako. Ah, mga DD sheets kayo, mag-isip-isip kayo ng tama. Mag-isip kayo ng tama mga DD sheets. sa ah. Lahat ng nakikita nyo rito, produkto yan ng paghihirap ko. Paghihirap ito. Ginagamit ko ang utak ko sa pamamagitan ng pagbablog, kumikita ako. Magpapabayad pa ba ako? Ha? Mga DD sheets? Eh yung mga sinusuportahan ninyo. Tingnan nyo nga kung kaya nilang gawin na mag-sustain ng kanilang mga programa, ng kanilang ginagawa. Biruin ninyo. Mag, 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 hindi ba kayo nag-iisip? na yung mga vlogger ng DD Sheets, kung papanoorin po ninyo ang kanilang mga programa, hindi naman umaabot ng libo-libo ang views. Pero nagagawang pumunta sa Hong Kong, sa iba't ibang bansa, saan kumukuha ng pondo? Hindi nyo ba naiisip yon Alam nga namang sarili nilang pera ang gagamitin nila. Ano yon Katangahan talaga? Kung sarili mong pera, pupunta ka sa ibang bansa para para manawagan ng pagpapabagsak, pagpaparesign sa Pangulo ng Pilipinas? Sarili mong pera, gagamitin mo. Katangahan yun. Ibig sabihin, may nagpo sa kanila. Kung may nagpo sa kanila, sila ang bayaran. Mag-isip kayo, mga DD Sheets. Hanggang dito na lamang, mga tol.